Baguio City. Okay, samahan niyo akong maglakad-lakad dito sa Session Road. Punta doon sa aming mall. Ah, grabe ang traffic ngayon, ano? Traffic ngayon sa Baguio. Panagbenga month na kasi. Uy, naantok na yung kasama ko. Aga-aga tanghali pa may araw pa naantok na. Panagbenga month 2024. Maraming activities ngayon dito sa Baguio. Busy ang Baguio ngayon. Kaya kung kayo may planong umakyat sa Baguio ngayong Panagbenga, hotel, transient, ituloy nyo na para hindi pa masyadong mataas. Kasi pag nagkataon na wala na. Marami ng turista, tataas na ang transient. Ayun, maraming doon. Dito ginagawa sa Harrison Road ang night market. Yun, baka isasara tong session pagkatapos ng Panagbenga. Kasi simula nung New Year, hindi na to sinara. Pwede siya nag-message sa akin. Tayo dun sa SM. Kailangan dahan-dahan lang. Dahan-dahan ang aking pag-akyat. Tayo dito. Para hindi na tayo dun ma-traffic sa may traffic lights. Hanggang to sa Holy Week. Kaya ulit, kung kayo may planong pumunta ng Baguio City, naghanap kayo ng transient at meron kayo nang nakuha, i-reserve nyo na habang mura pa. Tayo sa gilid. Sa gilid tayo maglakad.
Dito sa Baguio, hanggang dito lang yung motor. 7 to 7. Bawal ang motor sa Session Road. Yes po, better price ko yung casing, charger, headset. Yes po. Message mo, sabi mo, Yun ang ilalagay ko. Yes po, dito na sir, casing lang. Ito nasa gilid yung mga ang tawag dito, mga naka-costume. Dati sa Session, sa gitna sila. Wala, mahina ang kita nila ngayon. Mahina ang tip. Yun, malapit na ako sa mga SM. May ilang metro na lang. Gutom na si Absman.
SM mga kaspark. Naaamoy ko na ang SM. Kung kailangan ko ng magmerienda, kailangan ng energy. Bukas naman. Ready? Oo. Walang sinama nila. Ano ko ano ka? Para may discount. Online nga. Ayun, tawid kami dito sa walang list ko ngayon dito sa tara. Okay, dito na sa Lunita Hill Drive, Upper Station Road, ang SM City Baguio. Ay, gutom na ako. Kailangan ko nang kumain. Sana mayroong kakilala ko dyan namang libre. Alam ni mama yan. Oo, narapan siya. Mausok. Mabibitin yung van. Padaan po, pedestrian po ito. Punta ako doon mamaya. Dito ngayon sa upper ground floor. Ikot lang tayo dito ng konting ikot. Silipin natin tong upper ground floor ng SM. Labas tayo dito sa Paris.
Yata kulang ko yung tao sa harap. Ayun, ito yung yun. Mas maganda rito kapag yung nag-aagaw yung liwanag at dilim. Isa sa pinakamagandang mall sa Northern Luzon. Yan, SM. Dun, mas maganda dun sa pinakataas. Kakaibang mall sa North Luzon. Sky Terrace. Okay. Snack muna tayo mga ka-spark. May merienda. Nagutom na mi.
Dito tayo sa harap ng SM. Silipin natin itong harap. Dito tayo sa Subaru. Yan yung harap ng SM. Ito yung makikita natin sa harap ng SM. Yan sa baba yung main gate. Uy, walang pila yung taxi sa ngayon. Ito yung pinaka main gate ng SM City, Baguio. Yan, gutom na si Absman. Kain tayo. Wala pa.